At nagbabalik na ang pinaka-spicy, pinaka-green flag at talaga nga namang willing bumalik sa buhay mo. Hindi katulad ng ex mong iniwan ka sa ere. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino. At syempre mahal, balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga bibigay ko ang tatlong simple pero turn on sa isang tao. Ito na mahal, balik na tayo or recap na tayo from 1. Sabi ko kanina, una, turn on yan kapag good hygiene. So ano ba yung mga good hygiene? Simple lang naman, basic lang naman yan. Yung at least malinis yung kuko, marunong mag-nail cutter, yung kuko walang lupa, hindi ka magtatanim ng halaman, di ba? Ano pa, pwede rin naman yung simpleng amoy. Syempre gusto mo yung amoy malinis, hindi naman kailangan na mamahaling pabango. Minsan okay na yung amoy Shield bath soap, amoy tawas, yung mga ganong bagay. Diyos ko, mura lang naman yun, di ba? Bakit hindi gawing practice? So kung gaano ka kagwapo or kaganda sa social media, mukha kang mabango, panagutan mo, 'di ba? Panindigan mo, pangatawanan mo in person. Kasi karamihan ngayon sa mga tao, ang bango-bango sa picture pero pagdating sa personal, nanununtok ang amoy. At ang pangalawa naman, mahal, nakaka-turn on kapag maganda ang smile, di ba nga? Kapag maganda yung smile, syempre laging nakangiti at talaga nga namang parang good vibes lang. So imaginein mo, first date nyo at binigyan mo agad siya ng maganda mong ngiti. Ay nako, turn on, green flag. Di ba? Ako personally hindi pa ako binigo ng aking mga ngiti. Sa dinami-rami ng nakadate ni Kim Chino, ang lagi kong bungad kapag nakita ko sila ay ang aking ngiti. Ay, sinasabi sa inyo, it brightens up the day. Tsaka magsaset ka ng mood sa date nyo na talaga nga namang light lang. At kung kaya, most of the time, smile lang ng smile para at least hindi na madadagdagan yung kanigahan sa buhay. Di ba? At syempre, pangatlo't panghuli, ito, isa talaga sa mga turn on ko to. Dapat masasabayan niya ako sa ganitong bagay. Pangatlo't panghuli, nakaka-turn on kapag may humor. Ito yung sinasabi ko sa iyo na kailangan na masasabayan mo yung toyo ni Kim Chino. Kung gaano kakulit, dapat makulit ka rin. Bakit maganda to? Kasi pwede mong stress reliever. So, technically, kaya niyang i-lighten up yung mood. Tapos, hindi magiging boring yung relasyon nyo. At dahil nga palabiro siya, magiging light lang. Pati ang pag-handle nyo sa mga conflicts nyong magjowa. Diba? Tapos, kahit simpleng moments, kunwari magde-date lang kayo, kunwari within your place lang, definitely kaya niyang gawing memorable ang inyong date with just simple efforts and at the same time humor. Iba rin kasi yung taong may humor. Iba rin yung taong nakakatawa. 'Di ba nga sabi nga nila, humor is the new pogi or maganda. So sa panahon ngayon at kung alam mong hindi ka ganun kagustuhin, might as well bumawi ka na lang sa pagpapatawa. Di ba? Baka magka-jowa ka kapag funny ka na. Anyway, mahala sa ating Chinitox ngayon tonight, no? Sana nagkaroon ka ng idea kung ano yung mga pwede mo nang tignan, hindi lang yung pera. Diba? Maraming bagay na nakaka-turn on at maliit na bagay ay pwede mo na maging deal breaker when it comes on your relationship. Anyway, mahal, si Kim Chino ay willing na magpaalam para maging asawa mo. Hindi, ako yung sisibat na at si Kim Chino ay walang cellphone kaya hindi ko alam kung paano ako uwi. Anyway, susunod na po sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic.